Gusto ko mag-heel to. Ayan, ang liit. What's up my dudes? So ngayon, kung makita nyo sobrang liit ng pedal ko. Magunong na ako mag-rev match. Kung di nyo alam rev match, ganito yon. And now for second gear. Yun, tapos magunong na mag-rev match. Tinagunan ako ng tatay ko. Pero gusto ko matutong mag-heel toe. Yung ginagawa ni Keiichi Tsuchiya. まずは一発アタックへ。ああ、 Tsaka ng ibang mga racing. Gusto ko matuton kasi hindi lang naman pang racing yun. Maganda yung pag nasa corner, pag hindi nabubugbog yung brakes, maganda yung marunong tayo mag heel toe. Tapos yun. Meron sa Lazada na bibiling pedals. Kaso, sobrang nipis. May UUP agad. Tsaka, as much as possible, gusto ko ilagay sa coaching to. It's either original parts or homemade parts. Kaya, tsaka di ko naman kailangan ng clutch pedal tsaka brake pedal. Kasi, pag nakikita ko yung mga Japanese or yung mga, yung mga Japanese na racers. Kung kilala niyo si Noriaro, parang Australian ata siya na nasa Japan. Yung mga dinadrive nila doon, gas pedal lang yung aftermarket, pero yung dalawa stock. Kasi yung original na Razzo pedals, yun talaga gusto ko. Kaso nasa 1.2 to 1.5, minsan 2.5 pa. Ayoko wala na tayong pera kasi naubos na sa kotse. Kaya mag-homemade na lang ako. Aluminum gagamitin natin. Bumili kami ng tatay ko sa junk shop lang kasi hindi kami makahanap ng aluminum dito sa amin. Okay, so una ko palang ginawa, gumawa na ako ng template. Importante to para sakto yung size. So dito na yung mga materials. Ito yung nabili namin aluminum, makapal, tsaka matigas. Ang galing hindi ko alam kung saan talaga galing to pero sakto yung grip, yung lapad at tsaka yung haba. So kaya lalaparan ko pa. Nakita nyo yung daming butas sa maliliit. Tatakpan natin yan. Kaya bumili ako nito. Para siyang tape na grip tape yung sa skateboard. Pero payat. Lalagyan natin ito para mukhang legit. Tsaka para may grip, hindi dumudulas yung paa natin sa pedal. Sa handyman to, 179 pesos. May mas mahal nito, 3M, pero wala na akong pera. Kaya isipin nyo kung gaano ka mura to. 10 pesos lang yan, men. 10 pesos. Sobrang budget nitong build na to ng pedals na to. So, pedal pala, isa lang gagawin natin. Yun, ang galing diba? 10 pesos lang. I-match natin yung template. Tapos, lalagariin natin and i-bend ng konti. Tapos, i-drill. Tapos, meron na rin ako mga hardware. Tsaka bracket. Ewan ko kung ito gagamitin ko Basta. Yeah, mark na natin. So, yun, i-match natin yung template. Tapos, yep. Yan, diba? Baka may iba pa akong gawin, baka i-slant ko pa to. Yan. Dito tayo sa pinsan ko kasi wala akong vice. Ganda sana ako may grinder, kaso wala ako nun. Aray ko.
liko ko na, man. Pag akma siya dun sa curve ng pedal. Ang kinis na mukha ng... Medyo mukha ng legit. Pero lalagyan pa natin ng grip tape yan. Napakinis ko lang. Ibubayat sand natin mamaya. And... Yan. Subukan ko initin tas ilublob sa water kung titigas pa. Kasi hindi nyo talaga alam. Pero gumagawa ako ng katana dati. Nag-forge kami. Ewan ko kung aluminum ganun din, kung titigas din siya pag hinit-heat. Pero try natin. Mana. Nice. Medyo tumigas na. Pero matigas, makapal naman kaya, pero parang mas gusto ko lang na mas matigas sana. And medyo tumigas naman. Okay, wet sanding time. So ang gamit ko dito ay 2000 grit sandpaper. Mas to, pang finishing. Para makinis talaga. So, lalagyan na natin ng grip tape tulad ng sinabi ko kanina. Thank you. Okay, bye. Kasi, itong part na to gusto ko grippy. Itong part. Kasi kung nakita yung design ko, wala akong kinopya na parang ito lang yung shape na gusto ko. Pero mostly naman ganito rin. May extension dito sa gilid. Para pag heel toe, ito yung mabilis agad natin mapitik. Pero yung measurement ko hindi sobrang lapit sa brake pedal. Kasi delikado yun, baka pag preno mo, gas pa lang matapakan mo, kaya kailangan may distance yun. Tamang distance pala, hindi distance. Makita nyo, hindi ko matanggal yung may chip dito na onte, pero okay lang yan. Tapos gagawin ko magaspang to para kumapit yung so gasgasin natin yung ibang parts lang. Measure ko muna. Boom! Damn! Holy crap, bro. What? Isipin niya, gawa ko lang to. Yeah! I'm hyped, bro. Damn! Holy crap! Angas. Hindi ko kalahin kaya ko pala gumawa nito. Yun! Diba? Ayoko sila ganun lahat eh. Huwag na sagad, no? Ganyan na lang. Ganda. Oh no, may gap. Oh, that gap, man. Cringe. Yan. Tapos ididrill na natin, tapos lalagyan natin ng bracket. Crap, di pa papangit pag may screws na. Here goes nothing. Nagawan ko na ng bracket para astig. Butasan din natin yan. Okay, so subukan ko munang isa yung bracket. Kapag dumulas,
dagdagan natin ng isa pa sa taas or sa baba. Tapos dito sa pedal na stock, meron dyan pagang stopper sa baba. Kaya kapag nilagay mo to, ayun ayun, tumitigil sa baba. Kaya astig. Okay mo, kailangan pa ng isa. Dumudulas Pero damn! Holy crap! Ayun tinan nyo. Dahil may extension dito sa gilid, kapag mag-heel toe tayo, pwedeng ganyan lang. Pa! Ayun Boom! Boom! Diba pwede nang whoop! Konting pitik lang. Hindi ko tulad dati yung liit ng pedal. Kailangan mo pang gumano Pa! Ito pwedeng ganyan lang. Pero tama lang yung distance sa pedal na pag may biglang preno, hindi yung aksidente natin matatapakan yung gas. So dagdagan pa natin ng isa pa. Kasi sumasayaw. Kailangan pa kaya? O pwedeng lagyan ko lang ng 2GM sa ibabaw. Kasi parang lahat na lang ginagawa natin, ginagawa ko, hindi ko inakalang mahirap gawin. Hindi mo mahirap pero basta. So ito yung unang bracket na ginawa ko. Tapos sumasayaw, 'di ba? So naisip ko, kaya siya sumasayaw kasi hindi siya nakahulma dun sa kasi hindi siya nakahulma sa pedal. Eh ito ginawa ko bago. Ayun may angulo na. Kaya yakap niya yung pedal para di na gumanon. Tingnan natin kung gana, sana gumana. Kasi pagod na ako. So sa dami ko nagawa, boom, ito na. Yung bagong bracket. Hulmang hulma. Yan, pagpak. Dang. Subak. Ayun yun yung likod. Ganda na. Pero para sigurado hindi dumulas, lalagyan ko ng 3M yung buong likod para walang kawala. Para may grip kasi ang dulas ng aluminum Okay, so subukan na natin. Tanggalin ko muna yung 3M. Yan. Para may grip. Kasi ito, ayun hulmang hulma na. Sana di na gumalaw. Oh crap, I have a plan. Okay, ito mas gaganda na to for sure. 2 simple cuts lang at saka konting pokpok. Okay, so may ginawa akong adjustments. Tingnan nyo ginawa ko. Pinutol ko dito para ma-fold ko pataas to. Para talagang swak. Ayun kahit bitawan ko, nakadikit na. Para walang kawala talaga. So yan, subukan na natin. Final na to. Yata. Yo! Nalagay ko lang to. Pero mas okay kung may Loctite para... Boom! Yes! Yes! Yo! Walang alog Yes! Finally! Hindi na kailangan ng Loctite kasi mahigpit na Nice! Solid man I mean umaalog lang yung mismong Normal yan dito yan sa joint. Ayun makita nyo. Yung mismong pedal wala nang galaw. May bracket sa likod. It's all good man. See? 10 pesos lang nagastos. Ito additional lang yung 179 pero yung aluminum mismo 10 pesos. Itong screws lang yan nakatambak sa toolbox. Tas ito hindi naman kinailangan talaga to. Yun 10 pesos. Yo! Angas, pwede na mag boom boom. Pwede na mag heel toe. Okay, so drive natin, test natin kung Let's go. Test run. Ay, nakapaka pa ako. I'm sorry, bro. Yeah. Ayos, ang laki na. Papa ako kasi gusto kong maramdaman talaga. I'm sorry. Ngayon lang. Seatbelt. Ayos, ang laki ng pedal. Holy sheesh. Yes. See? 10 pesos. 10 pesos lang. Sa junk shop. Kung
bibili kayo mas makapal pa, mas maganda yun. Wag lang sobrang kapal kasi ano yung tag nito? Pangit yung mas mataas yung gas pedal kaysa sa brake pedal. Ayos, ang laki na. Sa gas pedal naman kasi, hindi naman kailangan sobrang tigas. Kailangan matigas syempre, pero I mean yung pagkabakal hindi kailangan sobrang tigas ng bakal kasi ang lambot ng spring ng gas pedal hindi naman babaligo agad yun Pero kailangan matigas-tigas pa rin, wag lang yung hindi naman kailangan sobrang tigas na parang steel. Let's try this yun. Ngayon pag-aagalan ko na heel to next time. I mean, kapag may magandang lugar kasi ayokong may mabangga akong tao o baka ako yung mabangga. Yes, I'm so happy, bro. Sana abot 10 pesos niya. 10 pesos.